Magluluto tayo ng garlic butter shrimp with oyster sauce. Ito ang mga ingredients. Shrimp, butter, oyster sauce, banana ketchup, garlic, white onion, brown sugar, pero ang ginamit ko dito ay coconut sugar, black pepper, dried chili, pwedeng wala kung ayaw ng maanghang, mantika para pangprito ng hipon at panggisan. Painitin na natin ang kawali. At kapag mainit na ang kawali, ilagay na ang mantika. Mainit na ang mantika, simulan na nating prituhin ang hipon. Kapag naprito na ang hipon, iset aside muna natin ito. Sa parehong kawali, maglagay ng 2 tablespoon na mantika. At igisa ang bawang hanggang maging golden brown. Golden brown na ang bawang, kaya ilagay na natin ang butter. At medyo igisa ng saglit ang bawang sa butter. Pagkatapos ay ilagay na ang oyster sauce. Ilagay na rin ang banana ketchup. At haluin itong mabuti.
ilagay na ang brown sugar, at ang paminta. Kapag nahalo ng mabuti ang sauce, ilagay na ang napritong hipon at haluin muli hanggang makoat ng sauce ang hipon. Lagyan ng dried chili kung gusto na maanghang. At pagkatapos, ilagay na ang white onion. I-simmer lang ng 1 minuto para maluto ang sibuyas, then turn off the heat. Ayan na ang ating garlic butter shrimp with oyster sauce. Thanks for watching. Kung nagustuhan nyo ang recipe na to, please like, share, and comment. And don't forget to subscribe.